Sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Quadcom ng bababang kapulungan ngayong Miyerkules, August 28, sumalang sa interpellation ng mga kongresista si Police Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Tumistigo si Espinido ukol sa war on drugs na ipinatupad sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Minsan na rin siyang tinawag na poster boy ng gera kontra droga. Sa kanyang affidavit, ibinunyag ng tinaguriang crusader against illegal drugs na may kota at reward system sa mga pulis noon. On paragraph 30, which I quote, I confirm that there was a quota and reward system in the implementation of the war on drugs during the previous administration. Do you confirm that statement, Colonel Espinido? Yes, Your Honors. Ipinadetalya naman ng mga kongresista kung paano ipinatutupad ang quota at reward system. Ang quota, kung makahuli ka sa estasyon mo ng mga watch list personalities, then na-bypass mo through through implementation of search warrant, doon na ang reward mangyari, Your Honors, in my station as Chief of Police. In other words, Mr. Chairman, the consideration for the reward system is all about money. Is that correct, Colonel Espinido? Yes, Your Honors. Dagdag pa ni Espinido, nasa 50 hanggang 100 katao daw ang kota noon batay sa utos ng kanilang liderato. Nang tanungin kung sino ang tinutukoy na kanilang pinuno, Your Honors, from the Chief PNP down to the Chief of Police, Your Honors. You mentioned the word Chief PNP. Who is the Chief PNP at that time, Mr. Witness? Police General, Director General Bato de la Rosa, Your Honors. And that you are referring to now, Senator Ronald Bato de la Rosa. Is that correct, Mr. Witness? Yes, Your Honors. nang tanungin naman sa Espinido kung paano niya ilalarawan ang war on drugs, impressive naman daw ito. Dahil marami ang napasuko noon ng mga gumagamit at nagtutulak ng droga. Marami din daw ang natuwa dahil natutukoy kung saan nanggagaling ang mga droga. Pero may nakita din daw na problema rito si Espinido. It very sad to say na ang nangyari, yung mga biktima lang, no, ang napatay, yung mga user. Sa akin naman, Your Honors, sabi ko I conclude na kawawa yung mga naging biktima lang para lang makatanggap ng reward. Nag-abuso yung sa paligid ni President Duterte. Nag-take advantage because of greed of position and money. Kaya maski sino na lang ang trabahuin as long na nasa watchlist ka. Sang-ayon din daw sa Espinido na may paglabag sa karapatang pantao ang war on drugs na ipinatupad sa panahon ni dating Pangulong Duterte. Sa datos ng gobyerno, umabot daw sa higit 6,200 ang mga napaslang sa mga police operations mula July 1, 2016 hanggang May 31, 2022. Hindi kasama rito ang mga vigilante-style killings na ayon sa human rights group ay umabot sa pagitan ng 27,000 hanggang 30,000. Kasama si Jennifer Salenga, ako si Danica Gino para sa CLTV 36 News. Iniurong ng isang buwan ang pagpapatupad ng No RFID, No Balance, No Entry Policy ng Toll Regulatory Board na nakatakda ng ipatupad sa darating na August 31. Ito'y bilang pagtalima sa hiling ng Department of Transportation na mabigyan ng sapat na panahon ang mga toll operator na gawing pulido ang sistema at palakasin pa ang kanilang information campaign para naman makapag-comply ang mga gumagamit ng tollway sa bagong guidelines. Nagbigay po ng direktiba ang aming kalihing Department of Transportation na si Secretary Jaime Bautista na chairman din po ng aming tanggapan ng Toll Regulatory Board. At ang ano po niya, ipagpaliban muna ang implementasyon ng ating bagong guidelines sa expressways to October 1, Ma'am Jen. No?
Instead of August 31, sa October 1 na po, na lang muna ipatupad. Nito lamang August 1 nang pirmahan ang Joint Memorandum Circular o JMC 2024-01 ni DOTR Secretary Jaime Bautista kasama ang Land Transportation Office at executives ng TRB. Nakasaad sa JMC na papatawan ng penalty ang mga driver na dadaan sa RFID ETC lanes na walang sticker o kulang ang balance. Nilinaw naman ni Julius Corpus, tagapagsalita ng TRB, na makakapasok pa rin sa tollway sa mga wala pang RFID dahil ay pwede pa rin po tayong tumanggap ng cash payment sa ating mga expressways. Kaya po makikiusap kami yung wala pang RFID, dumaan lamang po dun sa lane designated for them na kung saan sila pwedeng magbayad ng cash. pero dagdag ni Corpus, hindi na rin daw magtatagal ang cash lane dahil nakatakda na rin ipatupad ang cashless o contactless transaction sa mga expressway. Ang target time po sa nandiyan is October 31 base po sa ating timeline na binigay ng ating mga pamunuan. Subalit hanggat hindi po nagiging official yan, na hindi po namin masasabing final na yung nasakdang pero. Yun po ang target. Samantala, simula October 1, pagpumultahin na ang mga lalabag sa polisiya na no RFID, no balance, no entry policy. Para sa mga motoristang papasok sa ETC lane na walang RFID, magmumulta ng 1,000 pesos sa first offense, 2,000 pesos sa second offense, at 5,000 pesos para sa subsequent offenses. 500 pesos naman ay ipapataw para sa mga driver na mag-e-exit sa expressway na may insufficient balance, 1,000 pesos sa ikalawang offense, habang 2,500 pesos para sa subsequent offenses. May kakibat na penalty din sa mga gumagamit naman ng fake o tampered na RFID device na papasok at lalabas ng expressways. Nauna nang sinabi ng TRB na nasa 9% lamang ang mga motorista na nasasangkot sa mga RFID-related violations na siya ring nagiging sanhi ng pagbagal sa pila sa mga toll plaza. Kahit po natin sila muli. Sana po mas pakapin na kayo ng RFID. At kung sakasakali man, may RFID na kayo, naman po bago kayo pumasok ng expressway, i-check nyo lamang kung mabuti kung meron pa kayong sapat na load. Meron naman pong mga applications, meron naman pong statement of account na may sa provider, o kaya makikita nyo naman po sa mga software indicator na mayroon na rin pong yung iba meron na rin, o kung may load pa kayo o wala. Dagdag pa ni Corpus, patuloy daw ang ginagawang improvements ng mga toll operator upang mas mabilis, maayos at komportable ang transaksyon sa mga toll plaza. Magkakaiba naman ang reaksyon ng ating mga kababayan hinggil sa nasabing pulisiya. Mas maganda yung RFID na para diretso na. Para wala nang ka-traffic. Para hindi na tayo nabala, diretso lang biyahe. Pabor ho, gumamit ng RFID tapos tanggalin yung cash lane. Para iwas na rin yung mahabang pila. Pabor ako para ang mga pasahero natin dire-diretso lang. Hindi na kailangan magbayad pa. At mas mapapabilis ang biyahe kung RFID na ang gamit ng lahat. At dapat lahat laging updated yung load. Kasi kawawa yung mga walang RFID. Tsaka yung iba nakikipag-drive lang. Paano silang kukuha ng RFID? Jennifer Sanenga, CLTV 36 News. Inilunsad ng Parole and Probation Administration ng PPA ang iba't ibang inisyatibo upang ma-reintegrate sa komunidad ang mga probationers, parolees, pardonees at first-time minor drug offenders. Ang PPA ay nasa ilalim ng Department of Justice at nag-iisang ahensya na nagbibigay daw ng ikalawang pagkakataon para sa mga na-convict. For probation, these convicted persons are given the second chance if they are sentenced 6 years below, and for parole if they have served their minimum sentence and they'll be out for parole to serve their the rest of the sentence in a community-based. Ayon sa direktor ng PPA Region 3 na si Marisa Alquetra, nagdaraos muna sila ng investigasyon bago palayain ng mga ito para sa probasyon. So iniimbestigahan po namin sila for their
legal qualifications and suitability, if they will not be a nuisance or problem in the community, and also if they are qualified for probation or parole, they are placed under supervision. Kasama raw sa mga programa ng PPA ay ang Therapeutic Community Modality para sa individual reformation at Restorative Justice Principle para sa muli pagkakasundo ng offender at biktima. Gayun din ang Volunteer Probation Aids kung saan nagre-recruit ang tanggapan ng mga volunteer para sa rehabilitasyon ng mga kliyente. Ito ay malaking tulong din daw para sa kanilang limitadong tauhan. Ayon kay Alcuetra, mayroon lamang 36 na field personnel ng PPA Region 3 na humahawak sa higit 5,000 investigation cases at higit 14,000 supervision cases. But despite the limited personnel, and due to the help of our volunteers, we are able to have our actual accomplishment of 99%, except of course for our investigation cases, wherein we are required to submit within 60 days our post-sentence investigation. And although we are trying to cope with it, our actual accomplishment for that is only on the 90% for investigation cases. But the rest, for rehabilitation, we have a 99% actual accomplishment. Samantala, mayroon din daw programa ang PPA Region 3 para sa mga maling akusado at persons deprived of liberty o PDL. Kagaya na lamang ng income-generated projects para sa mga skilled at pagbibigay ng training sa iba pa, katuwang ang Technical Education and Skills Development Authority at ang Department of Science and Technology. Marami pong nabigyan ng food cart, and then meron pong na-train and as for clerical job, and they are employed, and also merong mga online jobs, they were also trained. And sa farming, nagbibigay po kami ng in coordination with the agriculture, of course, and marami po success stories. Liana Canilaw, CLTV 36 News.